Inihahandog ng Radyo Maria Philippines, Bringing Christ into Your Home, ang palatuntunang mistisismo, ang makadiyos na pag-aaral tungkol sa kaluluwa ng tao, ang tunay na buhay makadiyos. Mapayapang pakikinig po sa inyong lahat, mga minamahal naming mga tagasubaybay ng Radyo Maria, Bringing Christ into Your Home. Sumunod po lahat ng kapayapaan, Brother Ronnie Aklo po. Hi po sa inyong lahat. Ako po si Sister Merly ng San Rafael. Magandang gabi pong muli sa inyong lahat. Ako po si Sister Marjorie ng San Rafael. Pagpalang gabi po, mga minamahal na tagapakinig ng Radyo Maria. Brother Romy po. Uli po, Brother Ronnie Aklo po, ang pagbati ng isang mabiyayang gabi sa inyong lahat, mga minamahal na yung mga tagasubaybay ng himpilan ng ating mahal na ina, ang Radyo Maria, Bringing Christ into Your Home. Linggo na naman po ng gabi at buli namin kayong inaanyayahan na kayong po ay inyong samahan sa pagtuklas at pag-aaral sa mga positibo at negatibong saloobin ng tao na sumasalamin sa sarili ng bawat isa sa atin, sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito po sa programang ang mistisismo ng ating pananampalatayang Kristiyano-Katoliko, ang tunay na buhay makadiyos. Hangad po ng programa nating ito na makapagdulot sa inyong mga tagapakinig ng Radyo Maria ng mga kaunawaan tungkol sa ating lakas at kahinaan sa harap ng ating dakilang lumikha. Ngunit bago po tayo tuluyang dumako sa ating mga paksa, kayo ay aming inaanyayahan sa pag-aalay ng isang panalangin. Ave Maria Purissima, sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Nagpapasalamat po kami sa inyo, o banal na ina ng Diyos, sa pinakamamahal na andog po ninyo sa amin, ang Radyo Maria, na inilagay ninyo sa aming mga isip, puso, at kalooban upang ito'y magbunga. Turuan niyo po kami sa bawat araw, o mahal naming ina ng Panginoon, upang kami maglingkod ng may kababaang loob at tiyaga, may tapang at katapatan, tumutugon na bukas palad sa hangarin ng inyong puso. O Reyna ng Radyo Maria, tulungan niyo po kaming maging disipulo ng inyong pag-ibig at pagmamahal. At tinataas din po namin sa inyo ang lahat ng mga volunteers, mga sponsors, mga staff, ang ating director na si Father Raymond Cruz ng Radyo Maria, na pagkalooban niyo po kami ng lakas at bigyan ng karunungan upang patuloy ang tunay at tapat na paglilingkod sa inyo. At sa aming kapwa na laging tumatangkilik, nakikinig sa himpilan ng ating Inang Birheng Maria, ito'y inihiling at dinadalangin po namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, kasama ng Banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Amen. Birheng dapat igalang. Panalangin niyo po kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po, Sister Merly, sa ating pong panalangin. Muli po ang paalala po ng ating programa na ang lahat ng programa ng himpilan ng ating mahal na ina, Radyo Maria, ay maaari rin po nating mapakinggan sa karating probinsya, sa buong Pilipinas at sa buong mundo sa pamagitan ng live audio streaming ng Radyo Maria sa www.radyomaria.ph at sa website ng World Family of Radyo Maria sa www.radyomaria.org. Muli po ang isang pagbati po sa inyo ng magandang gabi, mga minamahal na mga taga-subaybay, at sa inyo po, mga kapatid, Brad, sisters. Magandang gabi po, brother. O, panibagong linggo na naman ng gabi na tayo eh maghahatid sa ating mga tagapakinig ng mga kaunawaan tungkol sa
saloobin ng bawat tao, ano, bawat isa. Ito ay mga saloobin na lahat, hindi naman na saloobin lang ng ibang tao to, ano po. Ito ay saloobin natin lahat bilang mga tao na hindi naman natin masasabing tayo ay hindi dinadaanan ng mga positibo at negatibong saloobin, ano po. Kaya naman atin pong sama-samang tinatalakay at binibigyan ng diin ang mga paksang ito para makatulong kahit papaano po na maintindihan ng bawat isa sa atin yung mga bagay-bagay na atin pong kinalalagyan. Kasi unang-una po, sa paksa po kasi ng negatibong saloobin ng isang tao, pag nasa negatibo, nahihirapan siyang makita yung sarili niya. Mm-hmm. Di po ba? Opo, tama po. Kasi pag ikaw galit, ano po, kahit sino magpaliwanag sa'yo, hindi pa kakapasok. Kasi okay. Galit ka eh. Hindi tatanggap. Hindi tatanggap. Eh, hindi ka rin lalong makakapagpaliwanag. Kasi galit ka eh. Ano po? Kaya ito pong ating programang to, isa pong naghahangad ng makatulong sa ating pong mga tagapakinig, ano po, na naandyan sa kung saan man kayong dako po ng bahay nyo, ng mundo, ano po, ng buong mundo. Sapagkat ang ating pong programa, mga minamahal mga taga-subaybay, di lamang po dito sa ating kapaligiran marinig sa Pilipinas, kundi ito po ay malawak, ano po, sa buong mundo. At binabati na rin po namin ng mga nasa iba't ibang panig po ng mundo na ating po mga kapatid, ano po, na nakikinig sa Radyo Maria. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. At tayo na pong magsama-sama sa isang panibagong paksa na atin pong hihimayin. At kung kayo po may ginagawa, buksan lamang po ninyo ang inyong mga radyo at tayo po ay tuloy-tuloy na magkakadao pang palad sa ahing papawid kasama pong ating mga kapatid. At bago po natin pasukin uli ang ating panibagong paksa, atin pong baligtanawin ang nakaraan. Ano po? Yun nga pong kapanatagan, no? Na marami nga pong tao ang naghahanap ng kapanatagan, no, sa kanyang isip, puso at kalooban, na yung iba nga po na walang kapanatagan, ito po yung maraming dinaranas na problema, magulo yung isip, no, dahil sa mga pangailangan na dapat nilang punan o dapat nating punan, no, mga alalahanin po sa buhay, no, sa isa nga pong pamilya, yung financial stability nga po natin, na kung saan ba tayo kukuha ng mga kakulangan sa mga bagay na wala tayo, at dumadating po sa punto na nagiging nagsisiklang tayo for material needs, no, nagiging Diyos na natin yung material, na dun nga pumapasok yung walang kapanatagan sa ating sarili o yung pagkaligalig natin. At mahirap man maging panatag dahil sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, ay kumapit lamang tayo sa ating pananampalataya. So makakamit po natin yung kapanatagan sa pamamagitan ng pananalangin, pagdarasal, no, pagkikipag-usap po sa Diyos. Itawag po natin sa Diyos ang lahat ng mga pangangailangan po natin, na dahil ang Diyos nga po ay hindi nagbibigay ng pansin sa taong hindi nagbibigay ng pansin din naman sa Kanya. No, hanapin po natin yung kalooban ng Diyos sa atin, no, dito po sa mundo, no, kung ano po yung ating layunin dito sa mundo, no, malaman natin kung sino tayo, ano tayo, at kung bakit tayo narito sa mundo, no. Yun nga yung upang sumunod din naman po sa kalooban ng Diyos habang tayo ay nabubuhay. So maging tungtungan po natin yung kapanatagan na makukuha po natin na nagmumula sa kalooban ng Diyos, upang tayo din naman ay maging modelo sa ating kapwa, no. Maging positibo po tayong enerhiya na may pagkakaloob natin sa ating kapwa, na pumasok tayo palagi sa buhay spiritualidad, no, pagdalo sa mga sakramento ng inang simbahan, na siya po makakatulong sa paglago po ng ating pananampalataya. At magsilapit tayo sa ating Panginoong Diyos, na wala po tayong magagawa kung wala sa atin ang Diyos, na siya nga po yung nagbibigay ng biyaya sa lahat po ng ating paggawa. Ano, isuko natin ang lahat sa Diyos upang makamtan po natin ang kapanatagan. No, katulad nga po ng sinabi ng ating Panginoong Hesukristo bago po siya bawian ng buhay. Sinabi po niya, "Sa iyong kamay, Ama ko, ay inihahabilin ko ang aking kaluluwa." At doon nga, pag tayo po nagawa po natin yun, magiging panatag po tayo sa lahat po ng ating buhay. Yun po, Brad.
Maraming salamat, Sister Marjorie, sa pagbabalik na po sa ating paksa. At ngayon po ay dumarako tayo sa ating pong panibagong paksa. Ang pamamagatan po naman natin na ito ay ito yung dahilan kung bakit hinahanap po natin yung kapanataganan na po. Ang pamagat po ng ating paksa ay pagkatakot. Yan, napaka ano po nito, ano po, mga minamahal na yung mga tagasubaybay. Napaka pamilyar. Diba? Pamilyar yeah. Sa tao. Aduray, pamilyar ba? Pamilyar po. Lahat ito, may takot. Opo. At ito ay napaka laking paksa. Ano po? At napakalawak na paksa ito sa atin pong mga saloobin, mga minamahal ay mga taga-subaybay, ano po. At sa paksa pong ito, mayroon pong mga katanungan dito na atin pong dapat buksan, ano? Tungkol sa pagkatakot, ano, bakit, sino, kailan, paano, ano po. Yan po yung mga tanong na nakapaloob po dito sa pagkatakot na to, ano po. Atin pong bibigyan muna ng konting ano, konting pagbubukas ang paksa. Bakit ba mayroong takot? Saan ba galing itong takot na to? Sabi nga po, ito yung mahiwaga na umiira, mahiwagang sa loobin na bigla na lang umiira sa ating mga isip, puso at kalooban, mga minamalay, mga taga-subaybay, ano po. Ito po ay hindi isang basta lamang na material na sabi nga po, damdamin, ano po, na atin pong na umiiral sa atin, ano po, baka material na damdamin. Kundi ito po isang, may malalim pong ugat ito sa ating kasaysayan bilang tao, ano po. At bago po natin talakayin itong buong kabuuan nito, atin pong alamin kung saan siya galing. Ano po, mga minamahal naming mga taga-subaybay. Ito po sa atin pong babasahin na bahagi po ng aklat ng kasaysayan ng tao sa banal na kasulatan ay makikita po natin paano pong sumibol sa tao, sa kalooban ng tao, ang pagkatakot na to, ano po, na dating wala naman sa tao. Sa sulat po ng kasaysayan ayon sa aklat ng Genesis na may kabanata 3, talata 8 hanggang 11, ganito po ang nakasaad, ang pagkakasala ng tao. Nang marinig nila ang yabag ng Panginoong Diyos naglalakad sa halamanan ng kulimlim ng araw, ang lalaki at ang kanyang asawa ay nagtago sa Panginoong Diyos sa mga punong kahoy ng halamanan. Ngunit tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at winika sa kanya, "Saan ka naroroon?" At sumagot siya, "Narinig ko ang iyong yabag sa halamanan at natakot ako sapagkat ako'y hubad, kaya nagtago ako." Winika sa kanya, "Sino ang nagsabi sa iyong ikaw ay hubad? Sa makatwid, ikaw ay kumain ng bunga ng punong kahoy na aking ipinagbawal sa iyo." So, yun po yan, mga minamahal naming mga taga-subaybay, ano po? Sa ating pong binasa, yun po ay nasa bahagi po ng kasaysayan ng pagkakasala ng tao. Na kung ating pong babalikan, yun nga pong tao, di po ba inilagay sa paraiso ng Panginoong Diyos at ang lahat ng mga punong kahoy, mga may bunga, yung sa magiging pagkain nila ay nilagay ng Panginoon Diyos sa tao, binigay sa tao. Subalit, dun po sa gitna ng paraiso ay naglagay rin po ang Diyos ng isang punong kahoy na ang bunga nun ay hindi po niya pinakakain sa tao. Pinagbawal po niyang huwag kainin. Subalit, alam naman po natin ng kasaysayan, ano po, ang tao dahil dun sa tukso ng ahas, kasangkapan yung babae at yung babae naman binigyan niyang kanyang asawa, ang lalaki, at kumain, nagkaroon po ng pagsuway ang tao doon sa utos ng Diyos. Kaya doon sa binasa po natin kanina, pagkatapos sila'y kumain, nung narinig nila na naglalakad na yung Diyos, nandiyan na, tinubuan na sila ng takot. Ano po, kaya sagot ang sagot ng Diyos sa kanya, ang tanong sa kanya, naroon, nandito ako, nagtago ako kasi ako'y hubad. Natakot ako. Kaya nagtago ako, sabi niya, sapagkat ako'y hubad. Pag kung nalamang hubad ka, sabi ng Diyos, sa makatwid, kumain ka sa bunga ng punong kahoy na aking ipinagbawal sa iyo. So, doon po nagsimula yan, mga minamahal na mga taga-subaybay, ang pagsibol ng pagkatakot sa ating katauhan bilang mga tao. Dahil po doon sa bunga ng pagkakasala ng naunang tao. So, ito po ang ating magiging paksa, ano po, mga minamahal na mga taga-subaybay. At kasama po ating mga kapatid, atin pong tatalakayin ito, paano na pong umiiran sa tao itong mga takot na ito, ano? Unahin nga natin si Sister Merly. Ito, makaranasan sa buhay ito.
Opo. Yun nga po, sabi, natakot sila dahil sa sila'y sumuway. Opo. Sila, alam nila nagkasala na sila. Nabuksan ang kanilang mga isip, no, na sila'y hubad. Nakita nila na talagang ang ating Panginoon naghanap sila. So, alam mo nila may kasalanan sila. Oo, ano, alam nila na kasalanan nila, kaya nagtago sila natakot sila. Kaya ang ating ninuno, parang namana natin po yung... So yung pagkatakot, may dalawang uri din po yan. Yung pagkatakot na sa kulang sa pananampalataya, no? Pag kulang po tayo sa pananampalataya, ang alalahanin at mga damdamin po ang naghahari sa ating buhay. Kaya kinakatakutan po at iniiwasan po natin ng maraming mga bagay. Hindi po tayo nag-iisip ayon sa ating karunungan at katalinuhan, kundi bagkus sa ating mga damdamin at lagay ng loob. Lubha nating pinalalaki ang mga di kanais-nais na pangyayari. Kaya nagiging alipin po tayo ng pagkatakot. Kulang po tayo sa pagtitiwala sa Diyos at hindi natin pinapaubaya sa Kanya ang lahat ng ating mga suliranin, mga gawain. Puro sariling damdamin lang po ang ating mga pinaiiral, kaya namamayani po sa atin at nagiging alipin po tayo ng takot at alalahanin. Kaya dapat po magkaroon po tayo ng tunay at wagas na pananampalataya sa Diyos. Ilagay po natin at ipagkatiwala po sa Kanya ang lahat ng ating mga pagsubok, mga suliranin sa buhay. Huwag po tayong matakot o mangamba sa anumang darating, sapagkat ipinapaubaya po natin ito sa Diyos. Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya po ang may alam ng lahat ng bagay. Kaya huwag po tayong matakot kung nasa Diyos po tayo. Ang kakatakutan po natin yung gumawa po tayo ng kasalanan. Kaya nga po natakot yung unang ninuno natin, kasi gumawa po talaga sila ng kasalanan. Dahil po sa kasalanan. Sumuway, dahil sa kasalanan, kaya nag-aari ang takot. No? Kaya kung nasa Diyos po tayo, nakikinig po tayo sa Kanya, binigay po sa atin ang inang simbahan upang makinig sa mga banal na salita ng Diyos, at makalagay po tayo sa katahimikan, magkaroon tayo ng kapayapaan sa ating mga isip, puso at kalooban kung lagi po tayong nakikinig sa salita ng Diyos. Ito, binigay niya po ito sa atin sa inang simbahan. Kaya nga po, ano po yung pong ito pong pagkatakot, galing po sa kasalanan, ano, sa pagkakasala. Ayan, malinaw na po yan, mga minamahal na yung mga taga-subaybay, ano po, na kung bakit iniiral po sa atin to. Minsan, kasangkapan lang po yung mga pangyayari, mga nangyayari. Ayan, kaya kung nakikita po natin na hindi natin gusto, ayan, umiiral po itong mga tinatawag nating pagkatakot na to. Na minsan nga po, ito nga po yung nag-aalis sa atin ng kapanatagan, di po ba yung natatakot tayo. Ayan. Karamihan po sa mga tao, ang lalong sigit na kinatatakotan, ano, Brother Rome, ano ba? Kamatayan. Ano, number 1. Maraming tao ang natatakot dyan. Isa sa mga unang-unang kinatatakutan ng tao, yung pagpasok niya sa kamatayan. Kahit kung Brad, pagkatakot lalo pag dumating yung kamatayan, hindi siya handa. Mas lalo siya dapat matakot. Kaya nga merong kaya ang pagsisi ngayon na. Oh, kaya nga ano. Kailangan na pagsisisi lagi, ano. Sabi nga itong pagkatakot, lagi itong pumapasok sa ano, sa isip ng tao. At kung minsan nga pati nga yung mga lagay ng loob ng tao, sinisira nito, no? Napaka destructive nitong sa loobin na to, na kung hindi makikilala ng tao. Kaya unang-una na nga sa kamatayan, kaya ang tao, ipon ng mga material na bagay para
pag may sakit siya, kaagad pupunta sa doktor, ano, lahat halos ng mga check-up, pintahan na niya ng pinunta, lahat ng mga dapat kainin para humaba ang buhay. Di po ba? Eh, bakit? Papalakas ng katawan para ano, bakit? Kasi natatakot mamatay, ano, ayaw mamatay ng tao. Pero ito po isang realidad na ang kamatayan, eh, kaakibat naman ng pagkakasalang ano na pumasok yung pagkatakot, no, eh, kakambal nun yung kamatayan dahil dun sa kaya natakot yung tao nung sumuway siya sa Diyos dahil ang sabi ng Panginoong Diyos sa una pang habilin sa kanya, sa bunga ng punong kahoy na, sa lahat ng bunga ng punong kahoy, malaya kang kumain, pero sa bunga ng punong kahoy na yan na naglalaman ng mabuti at masama, huwag kang kumain. Sabi ng Diyos dun sa tao, sapagkat sa araw na kumain ka, tiyak na mamamatay ka. So, yun ang alam ng tao. Tiyak na siya'y mamamatay. Kumain siya. Kaya nung dumating yung Panginoong Diyos, nagtago na siya kasi mamamatay na siya. Alam niya, mamamatay na siya. Ano po? Kaya natakot yung tao noon. Gusto niya pagtaguan ng Diyos sa mga halamanan. Nagdahilan pa siya kasi raw hubad siya. Natuto na siyang magdahilan sa kasalanan, no? Samantalang dati noon, wala naman silang alam tungkol sa pagdadahilan, tungkol sa takot, wala namang alam ang tao niyan. Sa madalit sabi po, yung pong pagkakasala ng tao na yun, yun po yung nagdulot nitong pagkatakot na hanggang sa ngayon po, mga minamahalay mga taga-subaybay, ito po ay umiiral. Namana natin. Oo, umiiral po ito. Namana ng tao, namana natin. Umiiral sa lahat ng tao, ano po. Higit sa kung hindi kahanda. Ang mga biglaang pangyayari, ano po, kung hindi kahanda, ay sa dalawa, ikaw ay magagalit o ikaw ay matatakot, ano po. O kaya sa buhay po natin, sa komunidad natin, makikita po natin paano umiiral ang mga pagkatakot ng tao. Brother Romy, sa inyong observasyon. Una po, sa naririnig natin sa kapaligiran. Di po ba? Kasi tulad nga po ng halimbawa po, nakikinig tayo ng radyo. Opo. May narinig tayong balita na nakapagbibigay ng pagkatakot sa atin. Katulad nga po ng madalas na narinig sa radyo ngayon na kapag nagbibitaw ang mahal na Pangulo ng tungkol sa batas militar, nagkakaroon ng pagkatakot ang taong bayan. Kasi dahil sa naging karanasan na nila. Taon, mga nakaraang... Opo, pagkatakot Ngayon nga po, ano po, pag merong nagagawang hindi tama o labag sa batas, ang isang tao, umiiral pa rin yung pagkatakot sa kanya. Sandaling siya ay nakagawa ng labag sa batas sabagkat may kaukulang parusa. O, sa mga nagkakasala sa batas. Kaya nga po, ano, sa atin pong komunidad, yung pag-iral po ng takot tungkol sa mga nangyayari at mga naririnig, ano po, lalo sa git. Nakikita po naman natin sa mga pangyayari po sa ating kapaligiran, kasakapan po ang modernong ano ngayon, panahon. Kaya po ang pagkatakot halos naghahari sa mundong to, ano po. Pero may masamang epekto rin po yung pagkatakot. Ay, oo. Maraming sinisirang damdamin to. Hindi lang po. Kapag sa sandaling ang tao ay natatakot, natututo na siya lumaban. Tulad yung nangyayari po ngayon sa kapaligiran natin. Dahil ilan yung mga pinapatay, di po ba? Dahil sa pagkatakot nila na masila'y mahuli, natututo sila lumaban. O sabi nga po, katulad po ng isang hayop, ano po, yung hayop, eh, ayaw lumaban yan, pero pag nako-corner mo yan, matututo na rin lumaban niya, kahit na pusa lang yan, kaya daga lang yan, di ba? Pag nako-corner mo yan, mangangagat din yan. Ganyan yung nangyayari sa kapaligiran natin sa mga tao, ano, na... Inaobserbahan po sa, ano, opo, sa... Yung pagkatakot na to, na i-convert nito, hindi naman takot yung puot eh, na napupunta sa higit na kapuotan. Epekto nga po ng pagkatakot yun. Negatibo rin ang pinag-nagiging epekto nito kung sakasakaling ito ay lumalala sa tao. At maging sa ating pong pangkaraniwang takbo ng buhay, kung tayo po laging nabubuhay sa takot, tayo na nating lumabas ng bahay, ano po, ano mangyayari sa atin? Epekto po sa kalusugan yun. Oo, pati sa kaisipan, ano? Nagiging mga paranoid, no? Paranoid, Paranoid din tao. Oo, naka-paranoid na po siya. Tapos nagkakaroon pa siya ng nervyos. Ano ka ba?
Yung po mga epekto niyan eh. Tama. Yung ba? Kaya ito pong uri ng pagkatakot na to, eh, pumapatay po ito. Mga minamahal na yung mga taga-subaybayan po. Ito po yung pagkatakot. Kung tayo natatakot sa kamatayan, mas lalo po tayong dadalhin sa kamatayan kaagad nito. Kung tayo po, eh, daladala po natin to. Ano po, itong parting to ng saloobin natin na negatibo. Ating pong palalawakin to, ano po, bigyan daan po muna natin ang paalala nating himpilan. Sa mga listeners at friends ng Radyo Maria, huwag po natin kalimutan i-like ang Facebook page ng Radyo Maria sa www.facebook.com/Radio Maria Philippines o i-search ang Radyo Maria Philippines at i-follow ang ating Twitter account at Radyo Maria PH at ganyan din ang ating Instagram account. I-search at i-follow lamang ang Radyo Maria Philippines. Welcome to the Radyo Maria family! Nagbabalik po ang tunay na buhay mga Diyos at kay patuloy pa rin sumusubaybay sa himpilan ng ating mahalay na ang Radyo Maria, bringing Christ into your home. Sa pagpapatuloy po ng ating pong pagtalakay dito sa paksa po ng pagkatakot, mababasa po natin mga minamahal na mga taga-subaybay sa mga banal na, sa mga ibang aklat ng banal na kasulatan tungkol po ang isa pang uri ng takot, ano po. Pero bago po natin yan basahin, ano po, atin po munang pakinggan yung pahayag po ng isa nating kapatid, no? Pagbabahagi. Yun, from Brother Jimmy po, pagkatakot, lahat ng tao mula pasimula ng buhay ay umiiral na ang pagkatakot, sapagkat ito ay naging bunga ng pagsuway ng tao sa paraiso. Tulad halimbawa ng pagkatakot ukol sa mga alalahanin sa buhay at mga nagawang kasalanan. Mayroon din nagiging paranoid ng dahil sa pagkatakot na pwedeng mangyari sa kanyang buhay. Subalit sa iba, ang pagkatakot na ito ay naging daan din upang siya ay makapag-isip at makapagnilay-nilay kung anong paraan upang siya ay makalaya. Ang pagkatakot ay isang paraan din upang ang tao ay sumunod. Kaya't kung ating mapapansin mula sa ating pagkabata ay pinaiiral ng matatanda ang pananakot sa mga bata upang sumunod at gumalang o rumespeto sa kanino man. Kung paano sana tayo natuto sa ating mga magulang ay gamitin sana natin ito ng tama. Pairalin sana natin sa ating buhay ang banal na pagkatakot. Pagkatakot sa Diyos na may kabanalan. Sapagkat ang banal na pagkatakot sa Diyos ay nagbubunga ng karunungan. Hindi dapat matakot ang mananampalataya sa Diyos dahil sa kanyang magiging parusa. Walang dahilan upang matakot tayo sa ganitong paraan. Ipinangako niya sa atin, walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. So maraming salamat po, Brother Jimmy. Thank you, Brad. Sa inyong pong pagbabahagi. So yun po, yung binabanggit ng ating kapatid na mayroon tinatawag na banal na pagkatakot. Ano po, mm-hmm, sinasabi niya ngayon. Mm-hmm. So ito nga pong paksa natin, mga minamahal namin mga taga-subaybay, ano po. Ito po ay tumutukoy po sa negatibo at positibo na sa loobin ng tao. So, yung po ating unang binanggit na pagkatakot, kanina natin binasa sa banal na kasulatan, sa ikatlong chapter po ng aklat ng pasimula, Genesis, ano po. Yung po tinatawag na bunga ng kasalanan at yun po yung tinatawag nating negatibong pagkatakot, ano po. So, punta po tayo sa positibong pagkatakot. Yung sinasabi yung banal na pagkatakot, sabi nila, di ba? Binabanggit. Ano po. Parang, kumbaga sa ano, mata sa mata to, ano? Kumbaga, kamandag sa kamandag ang lunas, di po ba? Di ba mayroon ganon? Yung kamandag, ang panglunas ni kamandag, ano po? Kaya, ito po, yung dito po sa parting to, kung paano po ang tao, nakita po nating nalugmok dahil sa pagkatakot na negatibo, ano po, ito'y binangon naman sa pamagitan din ng pagkatakot na positive. Positive. Mm-hmm. Positibong pagkatakot. Yun nga yung banal na pagkatakot, ano po, na ito na yung mababasa natin sa mga aklat ng banal na kasulatan din, ayon sa mga aklat ng mga propeta, ano po, at ito kay Propeta Sirak. Kabanata 2, talata 15 hanggang 19. Ang mga may takot sa Panginoon ay sumusunod sa kanyang wika
at ang mga nagmamahal sa Kanya ay tumatahak sa Kanyang mga daan. Ang mga may takot sa Panginoon ay nagsisikap na bigyan Siya ng kasiyahan, at ang mga nagmamahal sa Kanya ay napupuspos ng Kanyang batas. Inihahanda ng mga may takot sa Panginoon ang kanilang mga puso at nagpapakababa sila sa Kanyang harapan. Ihabili natin ang sarili sa kamay ng Diyos at hindi sa mga tao, sapagkat kapantay ng Kanyang kamahalan ang kawaang ipinakita Niya. So ito po yan, ano? Yung takot sa Panginoon. Yan yung positibo naman na ito yung sa paraanan ng ano, ng pagbibigay ng Diyos ng mga batas na dapat natin sundin. Dahil pagkatapos po kasi ng pagkakasala, di po ba, eh nagkaroon na ng mga batas na dapat sundin ng tao. Kung sakaling hindi sila makatupad, may karampatang kaparusahan. Yun ay isang paraan ng Diyos para tayo eh magkaroon ng isang ng daan patungo sa pagbabalik loob sa Diyos. Kasi dahil nga doon sa positibong pagkatakot na nakuha natin, dahil doon sa pagkakasala, sa pagsuway, na iba yung daan ng tao eh. Kaya nga gusto na niya magtago eh. Napaiba siya ng daan. So sa pamamagitan ng batas na binigay ng Diyos sa tao, dapat niyang sundin. Kasi may karampatang parusa sa hindi makakatupad. So doon po, doon tayo nagkaroon ng tinatawag na riles sa ating palandasin para sa matuwid na daan. Hindi po pwedeng basta lang tayo lumalakad dyan. Kaya mayroong mga pamantayan at alituntunin na dapat nating sundin sa pamamaraan ng Diyos. Kaya tayo po, sa ating pong buhay na ito, ano po, eh, pinakikilala sa atin yung mga positibo at negatibong mga saloobin o kaya mga pangyayari para atin pong mapag-aralan mabuti at mayakap natin yung talagang dapat nating yakapin na katotohanan. Kaya sa atin pong buhay espiritual, buhay na lalo sige tayo po yung mga Kristiyano-Katoliko, meron po tayong mga sakramento na doon po eh nilalagay po tayo sa tamang daan. Kamukha po nitong takot na to, ano, pagkatakot na to, saan ba nag-umpisa to? Sa pagsuway, ano po? Opo. At itong pagsuway na to ay nililinis sa pamamagitan ng ating pakikipagharap sa Diyos sa pamamagitan ng sakramento ng binyag, ano? Binyag. Brother Romy. Opo. O, sa binyag, sa sakramento ng binyag, ba't ano ba ginagawa sa atin doon? Binabasa yung ulo. Pinaliligo tayo ng tubig. Para wala yung manang sala. Simbolo ng paghuhugas sa ating manang kasalanan po, sa pagsuwayan po. At sa gayon, tayo ay mailagay doon sa tinatawag na panimula ng ating paglalakbay sa pamamaraan ng Diyos. Ano po? Kaya kung tayo ay binyagan na, doon nga nagkakamit ulit tayo ng panibagong kalinisan sa paningin ng Diyos sa pamamaraan ng sakramento ng binyag. At doon, nililinis ang lahat ng mga kasalanan magmula sa pagsuway, mga pagkatakot, ano po, sa ating pong estado bilang isang sanggol upang tayo magkaroon muli ng pagkakataon na maging natawag na anak ng Diyos at tagapagmana ng kaharian ng langit. Pero sa pag-iral nga, nakikita po natin sa ating pong komunidad, sa ating paligid, ano po, nakikita po natin yung epekto kung paano pong yung kalinisan ng binyag, yung pagkakataon na ang tao ay muli makabalik sa Diyos, paano po yung nawawala, ano po? O, katulad po ng mga maedad na, yan po ay dumaranas ng mga nakakapitan uli ng negatibong pagkatakot. Ano po yan? Natatakot na maraming uri ng pagkatakot. Natatakot mawala sa kanya isang bagay. Natatakot mawala sa kanya isang tao, ano po? Yun nga pong pagkatakot na yun, isang uri na ng ano yun, isang uri na ng kawalan ng tiwala sa Diyos o kaya kawalan ng pananali sa Diyos. Yung tayo ay natatakot sa mga bagay na alam natin na pwede namang pangunahan ng Diyos, ano po? At pinapangunahan ng ating kaisipan sa mga negatibong iniisip po natin. Kaya dito po sa ating paksa na pagkatakot, alam na po natin kung saan po nanggaling yan, ano po, sa ating kasaysayan bilang mga tao, kung paano pong umiiral. Kaya mga mahal namin mga taga-subaybay, pag-aralan po natin sa buhay po natin, ano po, na kontrolin yung ganitong uri ng saloobin. Kung paano lalabanan. Opo, na kontrolin, ano po. Kontrolin. Isa po doon, sa
sa pananaw ko para makontrol yan, kailangan patatagin po yung pananampalataya. So, yun, isa pa rin yun, di ba? Diba? Mm. Katulad po na nangyari doon sa mga apostol, kung natatandaan po ninyo, nung nasalaot sila, at tumating yung bagyo sa kanila. Tapos ginising nila ang Panginoon eh, sudungan mo kami, sabi nga nun niya, di ba? Nagising ang Panginoon, nasabi sa kanila, mga taong kakaunti ang pananampalataya, bakit kayo natatakot? Di ba sabi niya sa mga apostol noon? Matit pala, kung malakas po yung pananampalataya natin, matatagang pananampalataya natin, kayang-kaya natin kontrolin yung pagkatakot sa sarili natin. Dahil tayo ay bahagi ng tao na nakasisayan ng tao, dalan natin yan. At tayo, kaugnay rin sa tao, di ba? Lahat ng mga kung anong nangyari o epekto ng kasalanan na yun, lahat tayo nagkaroon yan. Pagkatakot na yan, meron tayo lahat yan. Ano po? Opo. Kaya nga lang po, sabi nga po, nanawag ng ating Panginoon Jesucristo para bigyan tayo ng lunas dito sa mga bagay na ito. Ano po? Sa mga... At meron din po palang pagkatakot na nakapagtuturo. O, kaya nga po sabi nung ano, yung ating kapatid, di ba? Oo. Banal na pagkatakot. Yung nga po yung mga positibo na... Opo. Kasi yung nabasa ko po doon sa Exodo, sa aklat ng Exodo, Kabanata 20, Talata 18, isa, na sinubukan sila ng Panginoon, ng Ama, o ng Diyos na katastasan, na upang matakot sila, upang huwag silang makagawa ng kasalanan. So, pati, nakapagtuturo din pala. O sapagkat yan eh, pagkatakot para sa alang-alang sa kalooban ninyo, sabi nga po yan eh, tinatawag na banal na pagkatakot, sabi nga po. At yan eh, positibo. Hindi po yan negatibo, ano po na... Kung papahintulad po ninyo, babasahin ko po isa. Sige, sige po. Ito, ano po? Kabanata 20, Talata 20 hanggang 21. Binabanggit po rito, sinagot ni Moises ang bayan, huwag kayong matakot sapagkat tumanawag ang Diyos upang subukin lamang kayo at sumainyo ang pagkatakot sa Kanya nang huwag kayong magkasala. Ibig sabihin, pinagkalooban nga sila ng ganung uri ng saloobin para sa Kanya, para maprotektahan sila. Diba po? O dun sa takot nila na negatibo, na daladala nga ng ano, ng... Dala-dala natin dahil po sa kamandag nung ahas na kasalanan na ibinigay doon sa paraiso. Napakalaki pong kasiraan ang nangyari sa katauhan dahil po sa pagkakasalang yun ng tao, ano po, ng ating unang magulang sa paraiso. Yun yung pumasok po at maging ano po, maging sumibol po sa pagkatao natin itong negatibong pagkatakot na to. Isip-isipin na lamang po natin, mga minamahal ng mga taga-subaybay, kung tayo po ay hindi mulat sa espiritual na buhay, paano po tayong makakalaban dito, ano po, sa loobin natin po? Hindi siya nakikita. Kung titingnan po natin, ano po, itong espiritu ng pagkatakot na to, hindi po siya nakikita, wala po siyang katawan, pero kaya po niya tayong kontrolin. Hindi po ba napaka ano po niya, po, napaka kakaiba, sabi nga doon. Kahit nga po sa simpleng bata o isang lita bata, sabihin mga edad na lang, kapag ka nakakagawa siya ng halimbawa, may nabasag siya, makikita mo na agad siya reaksyon niya yung pagkatakot eh. Hindi po ba? Kaya kung hindi mo siya, sabihin niya. Nagaluin. Apo. Oo, yung aamo mo, no? Kaya ipapaliwanag sa kanya, hindi mo mawala yung pagkatakot niya. Hindi po ba? Kaya nga ito, napaka seryoso nga nitong ano to, nitong saloobin na to ng tao eh. Kamukha nga nang nabanggit namin, no? Wala siyang katawan, wala siyang mukha, wala siyang ano man. Parang diba? Virus. Pero kayang kontrolin ng isang tao, ano po. Sinisira, ano, diba, at kaya niyang hawakan ng desisyon ng isang tao para siyang masunod, ano po. Kasi pag ang isang tao po, nakontrol na ng takot, ng pagkatakot, wala na pong, hindi na po mapapakinabangan yung tao kasi takot na eh, ano po. Mawawala na, diskarte. Oh, gusto nyo lang yan. Lahat, sira eh. Oo, bagamat hindi siya pilay, hindi siya bulag, hindi siya pipe, hindi siya pilay, ano po, hindi siya bingi. Pero pag yung takot na andyan na, wala na. Hindi na po siya kikilos. Nandyan na po sa isang tabi, ano po, kahit ano. Punta ka ron, ayoko. Matatakot ako, puro takot. Dito ka sa bahay, ayoko, natatakot ako. Puro may mumu. Simple ka na, may mumu. Kaya po mga minamalamin taga-subaybay, ano ito siguro na unti-unti na po natin nauunawaan yung sarili natin sa ganitong sitwasyon, ano po, itong takot na to na okay po, meron po isang nga pong takot na
positibo. Kaya pag-aralan na po natin kung ano pong umiiral sa atin, ano po, baka ito ay takot na nagmula na sa kaaway ng ating kaluluwa, ano po, o yun namang takot na, halimbawa, ilang linggo ka nang hindi nakakapagsimba, ano po, ay baka sipisipin mo, ay, baka magagalit sa akin si Lord, kasi nakakalimutan ko na siya. Yun ay mga sinatawag nating banal na pagkatakot, ano po, positibo po yan. Bakit? Kailangan natin katakutan nyo kasi may sinabi ng ating Panginoon ano, na ang katakutan ninyo ay yung pagkatapos na may karapatang pumatay ay may karapatang pang magbulid ng kaluluwa sa impyerno. Ano po? Sino ba yan? Eh, yan ang ating Panginoong Diyos. Ano po? Na kaya niyang gawin ang lahat sa lahat ng gusto niya. Kaya tayo po bilang mga nilikha niya, ano po, eh, pasakop tayo sa mga alituntunin niya na naandito sa lupa na ibinigay niya. Kaya isa paksa natin na ano na pagkatakot, isa sa mga kinatatakutan ng tao ay yung kamatayan. Oo, kasi sapagkat kung hindi ka handa na humarap sa Diyos at hindi ka handa na nakasunod doon sa pamantayan niya para maging ano ka, maging karapat dapat kang pumasok sa kanyang kaharian, hindi ka handa ron, magkakaroon ka nga ng takot. Ano po? Mm-hmm. Tayo po mga walang ginagawa para sa kanya, ay natural po magkaroon tayo ng takot. Kaya ito po isang paanyaya at paalala ng ating paksa, ano po, mga minamahalang mga taga-subaybay na tayo po ay kumilos. Sabi nga po nung ni Father nung nakarang linggo, kung tayo po ay tumatanggap na tayo po ay nagkasala at mayroong pagkakasala at tayo po ay nagsisisi, sabi nga po ang taong nagsisisi kumikilos. Hindi lang po yung pagkatapos magsisi, nakaupo. Ano po, gumagawa po siya ng mga bagay-bagay na para po sa kanyang pinagsisihan. Mm-mm. Ang mukha na po ng pagbibigay natin ng ano ng panahon sa Diyos, ano po? Paano ba tayo nagbibigay ng Diyos ng panahon sa Diyos na ating gustong paglingkuran? Eh sa pamamagitan po ng ating mga kapwa. Hanap na lang po tayo ng paraan paano po tayo makakapaglingkod sa ating kapwa. Brother Romy, paano ba tayo makakapaglingkod? Painumin yung nauuaw. Pakainin yung nagugutom. Mga ano po yan, mga works of mercy. Hindi po ba? Na ginagawa mo, hindi para sa iyong sarili, kundi para sa Panginoon. Kasi sabi niya, pinagpakainin mo. Kung may takot ka, kayong pakainin yung nagugutom? Ay, hindi. Siyempre. Unang-unang brad. Pakay ko nang magutom. No? Pero dahil na-encounter mo na siya, na-outcome mo na, napaglabanan mo ng takot, kaya nakagagawa ka na ng nararapat para sa kapwa mo. Opo. O ba? Opo. Kaya kung tayo po nasa ilalim ng pagkatakot, wala po tayong silbi. Wala ano? Talaga magagawa. Wala tayong magagawa. Mm-hmm. Ano po? Meron tayong gustong pakainin, baka nasa harap natin yung puluhi, pag-isipan natin na masama kasi natatakot tayo. Ano po? Karaniwan yung ganyan yung tao. Natatakot na sa kapwa niya. Meron ako nakita, isang mayaman eh. Tinignan lang siya ng tao eh. Nagtaka siya, binati siya eh. Yung pala, kilala siya. Siya hindi niya nakilala kasi mayaman siya. Nung naisip lang niya, baka sinusundan siya. Oo. O, siyempre, yun na yung mga pagkatakot na negatibo na nagahari sa atin, ano po. Kaya ang tingin na natin sa ating kapwa, eh, nakakatakot na, ano po. Pero dito po sa ating isang tinalakay na uri ng pagkatakot, ito po ay mga pagkatakot sa Panginoon na dapat nating dalhin para tayo po ay makasunod sa kanyang mga utos. O nga naman, kasi kung wala po yan, no? Paano tayo susunod? Eh, mga walang takot, ano po? Hindi magkakaroon ng kaayusan kung walang takot. Kaya kahit ang gobyerno natin, nagkakaroon ng mga batas yan, eh. Kaya nga po, para magkaroon. Nakita nyo nga yung programa ng ano, ng gobyerno sa ano, kampanya laban sa ano, gera sa drugs, no? Oh, droga. Oh, sa droga. Tapos may pinapasa pa sila ngayong batas na ano. Napakabigat ng penalty, Brad. Oh, napakabigat ng sinasabi ng ating pangulo para sa mga sa kanila, pero makita natin ng tao ang mga ano, tuloy-tuloy pa rin. Mm-hmm. So, kaya hindi rin po natin masisisi ang ating gobyerno, ano po? Kung may mga ganyang pangyayari na nakikita po nating negatibo sa ating kapaligiran. Kasi minsan kasi may batas na, mabigat na yung verbala ng ano, parusa yung sinasabi, tuloy-tuloy pa rin. Mm-hmm. Ang mga kapatid natin na nagugumon sa ganyang uri ng ano ng kalakaran, ano po. Ito
tuloy-tuloy pa rin kahit na hindi na sila binibiro, tuloy-tuloy pa rin. Oh. Yan, napapansin natin yan. Nakikita natin, tuloy-tuloy pa rin yan sa mga kapaligiran natin. No? Parang hindi sila natatakot. Ay po. Oh. Yan naman po yung negatibo rin, pagiging matapang siguro. Okay lang, maging matapang ka, positive. Huwag lang maging matapang ka, negative. Kasi ang nangyayari na rin nun, ano po, isa ring uri ng takot yun na parang ayaw mo na lang talagang sumunod sa katwiran, ano po, sa kaayusan ng sinasabi ng ano ng mga nakatataas. Ganun din naman sa ating buhay espiritual. Kaya ang ating Panginoong Diyos nag-iwan ng mga batas, ng mga sampung utos para tayo po matakot, sumunod, di ba? Kasi tinawag nga po na ano sampung utos, anong pag nagkasala ka, anong tawag sa kasalanan na gawa mo diyan sa sampung utos? Mortal na kasalanan. Mm, kasalanan mortal, ano? Pero meron nang ginawang batas, di naman sinusunod. Kasi nawawala yung takot nila eh. Opo, kasi ang tao nga, hindi lang naman kasi ito sa isang saloobin ng pagkatakot, ano po, meron pa nga pong ano, itong pagkatakot na to, meron pa pong mga kapatid to, mga minamahal na mga taga-subaybay na sa dakuparoon ng ating pagtatanghal, atin pong papaksain din, maliban sa pagkatakot, kung bakit sa kabila ng lahat, ang pagkatakot, umiiral, at pero sa kabila ng lahat. Pero mga kumatay na to, wala silang takot eh. Hmm? Diba? Kahit yun namin huwag kang papatay, sige pa rin ang patay. Tuloy pa rin yung pagpatay nila. Sabi nga, sabi nga ni Father, baka yung konsensya kinakalyo na. Kalyo na. O, may kalyo na yung... Nakapanay kalyo. Bingi na sila, bingi na yung puso, ano? Bingi na sila na. O, pinatigas na yung puso nila. Yung nga po. Naging bato na yung mga puso nila. Kaya yung mga batas sa talituntunin ng Panginoon na nasa puso nila, nasa konsensya nila, hindi na nila halos marinig. Wala na silang marinig na mga salita ng Panginoon doon. Baga binuburo na lang nila. Tumatahak na sila sa landas ng kapahamakan. Ay yung nagiging Diyos nila, yung sarili na lang nila. Hindi naman natin mayaalis po yan sapagkat sa ating pong kapanahunan, makikita po natin kasi yung pagbabago ng panahon at pag-iral ng mga bagay na nakakapagpalimot sa atin sa espiritualidad ng ating buhay. Parang ang pakiramdam na nga lang po ng tao ngayon eh, para na lang kwento yung ano eh, isang alamat na lang yung Diyos, ano po, na ating binabanggit. Kaya sila, tuloy-tuloy lang sa kanilang gawain. Kung may Diyos eh, di meron. Kung wala. Pero hindi nila alintana yung magiging kahinatnan ng kanilang pagpapabaya. Ano po? Kaya isa pong paalala, ano po, ng aming pong programa sa ating pong mga minamahal ng mga taga-subaybay na huwag po tayong magpabaya. Ano po? Kung ano po yung hinihingi ng Diyos para sa atin, ibigay po natin. Katulad po ng simple lang pong pagsisimba sa minsan sa isang linggo, ano po? Ibigay naman natin kahit na konting pansin lang, ano po? Para maging karapat-dapat naman po tayo sakaling dumating yung oras na ating kinatatakutan. Yan na nga po yung kamatayan. Oo nga po. At sana maging disipulo tayo na ni Kristo na ituro ang aral sa mga walang nalalaman, pagpayuhan ng mga naguguluhan, pabagbalik loobin ng mga makasalanan, palakasin ang pananampalataya ng mga nag-aalinlangan, unawain ng mga kinapos ng pag-ibig sa Diyos, palayain sa katotohanan ng mga bilanggo sa makalupang buhay, at buhay ng mga patay sa pananampalataya. Apo, maraming salamat sa inyo pong share na yan. Napakaganda po, ano po. Sa atin pong paksang pagkatakot, ano po, isa pong maaring maging lunas po natin para tayo po makalaban sa ganitong saloobin natin. Sinasabi nga po na palagi ang pananalangin at palagi ang pagtanggap ng banal na pakikinabang ang mabisang pananggalang upang mapaglabanan ang mga takot na umiiral sa ating mga isip, puso at kalooban at upang tayo ay laging pagharian ng kapayapaan sa ating pang-araw-araw na buhay. So yan po yan, mga minamahal na yung mga taga-subaybay, ano po? Palagi yan po tayong manalangin. Huwag po nating aalisin yung pag-usap sa Diyos.
siya po ay naandyan lang. Okay. Sa ating pong mga, sa katahimikan po ng ating isip po sa kalooban, hanapin po natin yung, pakinggan po natin yung kanyang mga sinasabi sa ating mga konsyensya, ano po. At diyan po, magkakaroon po tayo ng matuwid na pag-iisip at malawak na pananaw para sa atin pong pang-araw-araw na buhay na ginagalawan bilang mga tao na meron pong mga responsibilidad sa buhay, ano po. Sino man po tayo dyan na mga nakakapakinig po ng ating programa, ano po. Magdasal po tayo. Opo. At amin po kayong inaanyayahan sa aming Facebook page. Pakisearch lamang po Mysticismo. Pakilike lamang po ito at inyo na pong makikita ang aming mga talakayan. Gayun din po sa youtube.com. Pakisearch lamang po ang title ng aming paksa, Pagkatakot. At inyo na pong makikita at mapapakinggan. At kung gusto nyo pong magbahagi ng inyong mga sharings sa aming pong mga paksa, ay ihatid lamang po ang inyong mga mensahe sa numerong 0998-570-4250. At sa pagtatapos po ng aming programa ay muli po namin kayong inaanyayahan na patuloy pong sumubaybay at makinig sa susunod po na programa. Dito pa rin po sa himpilan ng Mahal na Ina, ang Radyo Maria. Maraming salamat po. At binabatin din po pala namin sila Brother Louis sa San Balibago po. Balibago po dito sa Tarlac. Segundo, na, no? Balibago Segundo. Na lagi po silang nakikinig ngayon sa Radyo Maria. Sana po makapaghikayat po kayo ng marami. At sa krusada po, sana marami po sasama. Apo, pagpalain po ang inyong krusada ng ating Mahal na Ina at ang Panginoong Diyos. Ano po? Apo. At ganyan din po, yung mga iba po kung ating mga kapatiran, mga tagapakinig po sa iba't ibang dako po rito sa Tarlac. Ano po? Maligayang pakikinig po sa inyong lahat at sa mga kapatid po natin na nasa iba't ibang dako ng mundo na nakikinig po. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At pula po sa kabuuan ng himpilan ng programang Mysticismo, kami po ay muling nagpapaalam at nagpapasalamat sa inyong pakikinig sa ating pong programang Ang Tunay na Buhay Makadiyos. Dito po sa himpilan ng ating Mahal na Ina, ang Radyo Maria, bringing Christ into your home. Sumayin niyo po lahat ang kapayapaan. At sumayin niyo rin.